Okay, 2 packages arrived today. Still from DHL. Ayan. Ondo unit owners, so. Oh, Tsaka bigas. Wala po. still from DHL. Delivery. Just arrived. 2 packages. Bala ko lang nagpalit ng courier dahil DHL ang bagal mag-deliver. Pero in fairness, meron silang delivery. Kahit na under ECQ. Total lockdown. May delivery pa rin ng DHL. Ayan o, dalawa o. Nakaka-deliver lang. Kaya ang Bikers Lane continues yung operation. You can still order and send your payment. And ito naman mga to diretso sa client eh. Ito, like nito, dumarating sa akin kasi sometimes yung area nila remote. Kaya dito sa akin diretso yung iba. Pero mostly yung mga packages from abroad, diretso na yan sa client to DHL. Kaya pwede pa rin kayong umorder kahit na ECQ. Yun lang, in fairness sa DHL, may delivery sila. Pero gusto ko na magpalit. Sobrang bagal eh. Ito, unbox natin yung isa. Yan, itong isa ay Yoshi R77. Syempre, real carbon yan. And universal. Ito lang order ng client eh. Papagawa na siguro siya ng elbow. Pwede naman to any motorcycle eh. Big bikes saka small bikes. 51mm. To be exact, 53mm to eh. Pero pasok to sa 51. Ito, 51 yan. Yung elbow na extra na yan. Itong elbow na to, actually, no need na to eh. Ito kailangan eh. Aalisin mo na to. Nailagay siguro dun sa factory. Ito yung clamp nya. Stainless clamp. Dapat mo yun, ano ba? Yan, yung metro. Diyan o, yung meter. Yung pang sukat. Ayan, yung spring sa loob, saka yung hook. Ayan. And bolts. Yung bolt nya, saka itong extra bracket holder. Sukat niya is about 16 inches from tip to inlet. Ayan, 16. Hindi nakasama yung elbow na yun. Wala naman yun eh. Ayan, yung parang lapad niya is about 5 inches. Ayan, 5 inches. Itong tip niya, halos ano to eh, 51mm. Sa 51mm. 51mm inlet size. Ayan. So, this is a universal, pwede sa any big bikes. Basta may elbow ka, okay to. Meron din kaming mga elbow for any model of motorcycles. Real carbon yan. Don't forget the model, Yoshi R77.
Ito yung lagayan ng springs. And ito, sa kabila yung isa. Yan, and again, after this video unboxing, padala sa client through Lala Move. Kasi walang LBC, sarado. Sarado sila. Ito naman yung isa. Open natin to. May konti.